Kilala ang San Manuel sa mga natural springs or ubog sa salitang Iloco. At dahil rito, maraming mga resorts ang nagbukas at naging pinto para sa turismo ng bayan at patuloy na humihikayat ng marami pang bisita. 5 to 8 minutes mula sa sentro ng bayan mararating ang Oralio Spring Resort na pangalawang spring resort na nagbukas dito sa San Manuel. Nag-umpisa po kami sa isang pool, tapos nung nakita namin medyo maraming pumupunta po, nagdagdag po kami ng isang pool uli. Tapos tuloy-tuloy na po hanggang nadagdagan po. Pangalawa po kaming nagbukas ng resort po dito sa Butaw po, sa awa ng Diyos po. Nagtuloy-tuloy naman ang ganda ng kwan po, ng negosyo. Tinawag po siyang Sitio Butaw dahil po sa term na Butaw, which means Butaw sa Ilocano term. Meron po kasi dating pamilya na naghukay po at nakita po nila na sagana po siya sa tubig. So, dito po nag-start. So, dito po sa Sitio Butaw, sa barangay ng Gitsur, dito po nag-start yung mga original na mga resorts. So, dito niyo po makikita yung mga matatagal na mga resorts at tinayo pa noong 1985 hanggang 1990. At ito po, andito po tayo sa Oralio Resort. Siya po yung isa sa pinakamatagal na in-establish noong year 1990. Kahit papano po, kahit simple lang tong resort namin, dinadayo po. Ang ipinagmamalaki lang po namin dito, yung tubig po namin, bukal po, tsaka malinis po. At hindi po nilalagyan ng chlorine. Kaya yun ang binabalik-balikan po ng customer po namin. Ito ang kanilang natural spring or tinatawag nilang ugbog na patuloy na umaagos dito pero hindi naman nasasayang dahil ginagamit nila ito sa paglilinis at mainly ginagamit nila sa mga patubig sa palayan. Bukas ang resort from 6 a.m. to 6 p.m. 50 pesos lang ang entrance fee for adults at 30 pesos naman para sa mga kids na 9 years old and below. Kung plano nyong magstay ng matagal, may mga available cottages, 300 pesos para sa mga small cottages at 1,500 pesos naman for big cottages. Kasama ng video okay dyan. Ito ang pinakaunang pool dito sa resort at kung mapapansin nyo ay may mga bato siya sa ilalim. And over the years, nadagdagan pa sila ng 3 pool, kaya kung bibisita ka rito, siguradong hindi ka mauumay. Ang pool ay may bukal sa ilalim kaya hindi ito nauubusan ng tubig. Nung nakita po namin yung place, yung sa tubig pa lang po napakalinaw, kaya po binabalik-balikan po namin dito. Walang chlorine po. Kahit na lumangoy ka sa ilalim na nakadilat po yung mata, okay lang po, hindi po masakit sa mata po. Yun po. Kung gusto nyo pong mag-outing dito po sa San Manuel po, yung resort na po na ito, ay napakaganda po ng tubig dito at napakalinaw. Binabalik-balikan po namin to kasi maganda yung tubig, presko dito. Kinalakihan na din po namin yung resort na. Isa sa pinagmamalaki po ng bayan ng San Manuel ay ang pagkakaroon po ng natural spring resorts or yung tinatawag po nating cold spring resorts. So, dito po sa Eastern Pangasinan, kinoin po kami as spring resort capital of Eastern Pangasinan. So, dito po sa amin sa San Manuel, meron po kami more or less 15 resorts. Hindi lang po dito sa Sitio Butaw, kundi marami na rin po sa mga iba't ibang mga barangay. So, talaga po makita niyo po talaga na talagang mayaman po kami or sagana po talaga kami sa tubig. Ng perfect place to bond with your family, friends, and loved ones. Dito na kayo sa Sitio Butaw, Barangay Gitsur, San Manuel, Pangasinan. Magbabalik tayo sa ganda mo Pangasinan, pero sa ngayon, magsiswimming muna.